IFM. Ang hiling namin ay sana all pagpalain. Merry Christmas, Idol! Merry Christmas mula sa IFM. Hindi lang Idol, Pasko ay happy pa rin. Sa 93.9 IFM! Ang programang ito ay rated SPG. I love you, honey. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. May premyo ka sa akin mamayang gabi. Maaaring may masiselang tema, Happy birthday, Kagawad. More power to you. Love you, man. lengguwahe, Paano masabi? Idaragtas niyo ako para masigurado niyo? karahasan, Advance ako mag-isip. sexual, Ako kurang bana, dili kurang ganahan ako mutupad. Kaya nanimaho na kuno ko. horror, Sino yan kasama mo? o droga Wag ho kayong pumasok dyan. My God, I hate drugs. na hindi angkop sa mga bata. Ang presidente ng purok na iyong masusumbungan. Tawagan mo lang Idol at ikay kanyang pakikinggan. Isumbong kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. Magandang umaga, Idol! Ako, si Tito! Oh! Ano nangyari sa'yo, Tito Bong? Minsan, inaatake-atake ako ng aking HIKA. As in, hika. At kasama niyo na naman today si Ate Chrissy. At oras na para i-welcome natin ang ating pinakamamahal na Pangulo. Ayoko naman. Hashtag, nasaan ba si Pangulo? Let's all welcome Pangulong Dagong! Quiet. Relax lang, relax. Ako lang to. Nahanap nyo na saan ang Pangulo. Akala si Robin. Anyway, mayong buntag, Luzon, Visayas, Mindanao, to you, Tito Bong, to you, Ma'am Chrissy. Hello. Very sexy, naka-sleeveless. Of course, nag-ready talaga ako for you. Buhay na buhay ang bakuna. Dahil may ugat na sa ilalim. Anyway, and most especially, To all the girls I've loved before. Mga expired ang bakuna. Oo. and to everyone, let me extend my gratitude to all the rescuers na patuloy pa rin mula sa AFP, PNP, AFP Army from Purok, PNP Police ng Purok, Tama. the ARSAP, Army sa Sapa, and may PSG Police sa gate. Salamat sa inyong pagtulong, and sa mga nagdo-donate po ngayon, we are open through RMN Foundation. Doon po, meron po tayo nakapost sa ating Facebook, that's IFM 93.9 Manila. Hanapin nyo ang mga bank accounts ng RMN Foundation para makatulong po tayo sa mga kababayan natin. And now, let's begin! Oras na, Idol, para sa ating unang sumbong. Hello, what is your name? Hello. Excuse me. I'm, Sino ito? alam namin you're back. You're bakla. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong! Isumbong ko lang po, Pangulong Dagong, Ate Chrissy at Tito Bong. Ang aso naming mapili. Ayaw niya po kumain ng mga gulay. Gusto niya po yung mga meat, mga beef. Ayaw niya po ng veggies. Ano pong dapat namin gawin? Kasi carnivorous po yung aso mo. Wala pong carnivorous na kumakain ng gulay. Yung ano po? Kaya kainin mo lang, ikaw na kumain Ng aso? ng gulay. Alam mo, hahabol-habulin kaya ng organisasyon ng mga... Aso? Hindi, ng gulay. Gusto ko makausap si Sisi. Nako,
Ano? Si Sisi po, si Trixie. Kausapin ko po siya. Wala si Trixie dito. Are you trying to demand on me? Hello, I love you. Alam mo, feeling ko kailangan Ate mong... Chrissy, kamusta ka naman? Okay naman ako, pero I think you need to eat more of this para mas lalo ko pang gumanda. Eat Dali, ng dali. more gulay. More on aso. Ay, alam mo, huwag tayo mag-chismis dito. Magalit yung amo ko. Bawal mag-chismis. Oo nga, ano ba Nasaan yan? ang Pangulo? Si Ate Chrissy. Bye na. Oy, bayutak ka. Sorry, Pangulo. Sige na, sibat na kayo, baka yariin ko kayo. Okay, next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong. Hello, Idol. What is your name? Ian, Ian. Taga Where- saan? Batangas. Ian ng Batangas. Go mukhang, ahead. Mukhang ducks ito, Oo nga. Ate Chrissy. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isumbong ko lang yung ate ko, naputol yung antena ng kanyang radyo. Oh. Pinagawa sa akin, di naman may kamay. Ano? Istorya una bago magtawa. Naputol ang antena. Oo. Tapos, Tignan. hindi na makapakinig ng IFM, tama? Oo. Sige, ganito na yan. Di ba, meron ka mang antena dyan, Brad? Yan yung ikabit mo sa radyo nyo? Ha? Yung antena mo, yung parang antena ng Teletubbies? Yan ang ikabit mo, ha? Para makarinig, para makasumbong yung ate mo. Salamat. Isumbong kay Pangulong Dagong. Di ba ginagamit yan siya sa iba't ibang klase ng TV, Pangulo? Yung antena? Hindi. Yung Teletubbies. Parang hindi nagagamit yung bibig mo, Pangulo. Magagalit sa'yo yan. Gamitin natin. You want practice tayo. Anong practice? Practice tayo. Kasi ako din medyo kailangan ng practice itong dila ko. Hindi ka na pala na-practice. Okay, ma'am, go ahead. Isa pa ang sumbong, Ate Chrissy. Shoot mo na! Okay. Pangulong Dugong, Tito Bong, and Ate Chrissy. Bakit Chrissy to? Chrissy po. Mga idol, gandang tanghali po. Sumbong ko lang po si Loy Bulalakaw. Bakit? Na-promote po kasi siya ngayon po. Oy, Pag congrats. tinatawag namin siya na Master Balong, nagagalit po siya. Si Makmak Lucas Poging Pango po ito. Ano po daw ang dapat gawin, Pangulo? Since Loy ay na-promote na, ayaw niya ng Master Balong, tawagin niyo siyang Master Loy. Master Loy. Promoted Okay. na siya yung Master Balong, yun yung time na hindi pa siya promoted. Pag na-demote siya, balik sa Master Balong. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pa ang sumbong. Hello, Idol. What is your name? Hello, Pangulong Dagong. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, sumbong ko lang yung namin kahapon. Nagpa-practice kami kasi kasama ko yung mga kabandmate ba. Bandmate. Ano yung banda mo, yung Ram and Bugle? namin, Pangulo, isumbong ko lang yung drummer namin, Pangulo. Bakit? Kasi habang ako ang pumalit sa kanya, nagda-drums, hindi ko alam yung cymbals, Pangulo, lumalayo. So ang napalo ko yung ulo. Ulo. Kaya iba pa naman yung drummer namin, Pangulo. Ano? Ano ba dapat gawin, Pangulo? Ano yung drummer mo? Kalbo? Oo. Dahan-dahan sa inyong pananalita, nasasaktan din ako. Alam mo, Brad, ba't nasasaktan siya? Dahil ayaw niyang gawin mo siyang cymbals. Okay? Gusto niya gawin mo siyang tambol. Yung parang ganun.
Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Ganda Ay, mo sa mga paningin. gadyaw. Oh, yung gano'n. Yes. Oh. Ikaw ay good jaw. Salamat, Brad. Mabuhay ka dyan. Ha? Okay, next. Sumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong. Hello. What is your name? Hello. Ako! Bulantoy. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, Ah, sumbong ko lang tong big bike ko kasi paglagyan ko ng kulan, inuubos niya agad yung kulan. Kulan. Gawin sa kanya. pagkahilas na ka big bike, Lega, ha? Big bike na gamay na o big bike na dako? Big bike na dako. Big bike na dako. Masarap yan pag ducks yan, Bulantoy. Pero ang hindi masarap, yung sinasabi mong kulan. Alam mo kasi mainit ang makina ng big bike. That is why ina-absorb niya agad ang coolant mo. Kung gusto mo, dapat para malamig din ang makina niya, milk tea ang ilagay mo. Tanggalin mo lang ang pearl o ang sago para hindi magbara. Milk tea, winter melon. Sige na. Salamat. Iko. Yan ang masarap ng flavor niyan, ha? Ng milk tea. Ng coolant. Alam ko ng coolant yung winter melon. Di ba yan yung nilalagay sa kotse? Yung coolant? Yung milk tea. Hindi, hinigop ng driver yan. Yung milk tea. Yung coolant. Huwag niyo gawin yan, ha? Anyway. Huwag gawin yung paglagay ng kulan. Hindi, ng milk tea. Mag-bro ka na. Ng milk tea. Ng coolant. Lagyan mo ng sago. Yung milk tea. Yung coolant na. Meron pang rock, salt and cheese toppings. Yung milk tea. Ang coolant. Gusto ko niyan maraming ice. Yung milk tea? Yung kulot. What's your favorite flavor sa milk tea? Coolant. I love chocolate. Sa milk tea. Hindi, sa kulan. Parang hindi yata kulot at milk tea ang chocolate na yan. Iba yata yung... Gusto mo tinughong man? Sumbong kay Pangulong Dagong. Hello. What is your name, idol? Yes po. Ano pong order, ma'am? Paloma po. Paloma. Aba, pangalan pa lang parang sexy na ito. Oo nga. Paloma. Ma'am, sige, paloma-luma diha. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulong Dagong. Yes. Susumbong ko lang po si Musculada. Hoy, ginoo ko. Bakit paloma? Parang kapederasyon kayo. Hindi po inaagawan niya po kasi ako kasi puro ducks po yung binukuha niya. Nawawalan po ako ng opportunity. Magkano bang bigayan sa iyo? May bigayan po bang ganang nagaganap? Meron kasi siyang binigay 150, kaya ka nawalan. Gusto mo, libre lang. Kamaskulada, 150. Di, pambili na rin ng milk tea yun. Ha? Kaya magbigay ka para hindi ka mawalan. Feedback kay Pangulong Sa wakas, may nagsumbong na talaga kay Maskulada. Sikat na talaga si Maskulada. Okay, next. Hello. Hello, Pangulo. Sino to? Nuno, go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Magandang buhay, Pangulo, Ate Chrissy, and Tito Bong. Sumbong ko lang po yung CR namin. Bakit? Walang tao pero may tae. Ano dapat gawin? On air po tayo, idol. Sorry po. Maraming kumakain. Kung ayaw mong mawala sa radyo, please mag-sorry ka. Mag-public apology ka. Sa lahat po ng mga nakikinig, I am sorry. Pangulo, ano na dapat gawin? Next time, maging sensitibo kayo sa inyong mga sumbong. Dahil hindi lahat ng sumbong ay naiere. Salamat kayo. Salamat, Timor. Hindi lahat ng sumbong naiere, pero pwede mong iire. Huwag mo lang sabihin, iire mo na lang Yung sumbong? Hindi, yung... Ano yung Pangulo? Huwag mo nang sabihin kasi sinabi kong may tot na yan, hindi mo na pwedeng sabihin. Alam mo bakit?
Ano po, bakit? Merong not like ours na gumamit dyan sa CR. Mga not like ours, hindi marunong mag-plus yan. Ng tao? Kaya Alam na. iniwan na lang niya. Sige na, may kumakain. Thank you, I'm sorry. Thank you, Pangulo. Kaloka. Si Ate Glo pala. The former president of the Purok is also here. Thank you, ma'am. Sino si? Ate Glo. Kasi, pag madilim ang CR, nag-glow in the dark. Nakita niya, Kulit, oo. we all live in a yellow submarine. Mag-orasyon ng... Oras na para sa inyo, iba't ibang klase ng inyong orasyon. Para saan at para kanino, malalaman natin yan right after the Orimos. Magsugod kita. Si Tito Bong hindi pa nakamove on sa glow. Paano ako Nag-glow in the dark. Paano ako makapag-move on? Ang daming nag-hashtag dito. Yucks! Hashtag nasaan si Pangulo. Hindi ma-plus ang CR namin. Hashtag nasaan si Pangulo. Bakit ako ang anuhin nyo dyan? At simulan na natin para lahat po ay swertihin ngayong araw at kung hindi man ma-plus, ma-minus or ma-divide natin, bigkasin ang Kunot, bakog, kunot, boto, laman, boto. Kunot, bakog, kunot, boto, laman, boto. Mga Dasata Boys ng BFOMS Paranaque Pagas. Number 1 na daw ang IFM doon. Salamat sa inyo. Kahit di kayo nabayaran namin, pa-number 1 na kami. Si Bulanto, ay kapatid ba daw yan ni Piping Dagoong? Na si Albert Araso, mga taga Mandaluyong, lahat ng Robles Garcia family, magandang tanghali sa inyo. Mark Lee, Riswena, at kay Tansyong Rolian sa RNR, lalo na si Juan o si Pedro Lumansok, at si Roger dyan sa may Lucky Barbers, kasama niya si Boknoy, na crush daw si Tito Bong. Mag-hi ka kay Boknoy. Boknoy, pangalan mo ba lang pang Jutes ka kaya doon ka sa collar kanina? Sa lahat na rin ng mga tropa ni Rosel Domingo Aragon, nandito na daw siya sa Pilipinas para mag-celebrate ng 3rd birthday ng kanyang apo na si Baby Ian Ezekiel Petanio Aragon, na inaanak daw ito ni Tito Paquito. Salamat daw sa inyong pakikinig. Wala kami Galing-galing. natanggap na tsokolate. Dahil dyan sa lahat na rin ng mga tropa ni Ella de Guzman na bumabawi sa kasalukuyan dahil nabaha daw sila sa Marikina. Kailangan daw sana niya ang rescue ni Pangulong Dagong, kaya lang hindi niya makontak, kaya isa siya sa mga nagbabash. Nasaan si Pangulo? I invoke my right to privacy. Orasyon kay Alex de Guzman at sa mga ka-office mate niya daw na nakikinig sa work na sina Joffrey Kalingan at Lorenda Magtrabaho Lagrimas. kayo. Pati na rin kay Bon NJ. Magtrabaho At kayo. kay Novi Gay Almonte na birthday bukas. Kay Jefferson Todio dyan sa Ibayo Tipa Silwin Esplana. Pati na Magtrabaho rin kayo. kay Nasilia at kay Edo Cristobal. Magtrabaho kayo. At pati na rin kay Richie Lopez, Marlon Loyola, kay Edu, Loyal ka ba? John, DJ Khaled Lamodag, pati na rin dyan sa Laguna, Santa Rosa, at kay John Kokak, Woy Coco. Sinuok ka. Mga palaka pala ito. Orasyon din, kila Patricia, kila Bunny, Christine, Jana Gianna, Jessa, pati na rin kay Angel Eri. Siniswerte kayo. At kay Jason. Siniswerte kayo. At kay Yan, Kimberly Shea. Si Ma'am Lorraine Flores at mga kasamahan niya,
dyan sa may Meralco. At kay Kuya John, at kay Ate Nimpa, mga taga Nikunika, at mga tropa nila dyan, sila Bobby, kailan daw mag-inom ng milk tea. Sa lahat na rin ng mga tropa ni Sir Bong, ni Ma'am Karina, ni Ma'am Jo, ng accounting department ng AFP, MBAI. Nasa office daw sila ngayon kasama si Marvin Mark Bautista. Magpalon kayo. Oras na, idol, para sa ating pinakamamahal na last talk. Yun. Go ahead. Ang sakit-sakit ng leeg ko sa kakabali-bali, Pangulong Digong. Ate Chrissy. Oh, ba't ganyan na? Halata na si Tito Bong ay nababali na yung leeg. Mukhang may binabalian ng leeg to. Go ahead. Last talk, Pangulong Digong. Yes. Sa tingin mo, alin ang mas mahirap solusyonan sa ngayon? Ang pagtugon sa mga nasalanta ng bagyo o ang paglaban sa COVID-19? Alam mo, pwede both. Because mahirap talaga ang wala pa tayong vaccine sa ngayon. Yung bagyo andyan din, sumabay pa. True. No? Ba't di na lang kaya magka-virus yung bagyo na yan para pag nagkasakit yan, hindi na tumuloy. Pero we cannot stop the forces of nature. All we could do is to pray, and we have to be resilient, and we have to act accordingly para maibsan man kahit papano itong hirap na dinanas ng ating mga kababayan. Ate Chrissy, last talk. Kung ikaw ang papipiliin, ano ang mas matimbang sa iyo? 1 kilong baboy o 1 kilong pagmamahal kay Pangulong Digong? Siyempre, mag-iisip pa ba ako? Pagmamahal ni Pangulo lang, no? May baboy. Pinapakinggan ko yung baboy. Excuse me, ma'am, ako po iyon. Ikaw. Sabi ko, bakit may baboy? Pangulong Digong! Yes, last talk. Saan ka madalas pumupwesto? Sa kaliwa o sa kanan? Mahilig talaga akong manganan. Kasi ayoko talagang mga liwa. Ate Chrissy! Yes, go! Iba yung kilay. Mga ganyang salita. I doubt. Okay, go. Ate Chrissy, last talk. Personalan na. Simple lang, alam natin na nai-stress na si Pangulong Digong. Oo nga At hina-hashtag na nga siya, hashtag nasaan ng Pangulo. Kung ikaw ay bibigyan ng pagkakataon mag-massage sa kanya, saang parte ng katawan mo ang gusto mong imasahe? Letter A, sa buong katawan. Letter B, sa tuhod hanggang paa lamang. Ano ba yan? Akala ko ako yung pipili. Letter A, sa buong katawan. Tulad ng pagmamahal ko, buong-buo. Walay laktaw na, ha? Wala! Bunbunan hanggang talampakan. From ingron to split. Tapos, alam mo, ang ipanghihilot ko. Ano? Laway ko. Ay. Pera usog. Pera. Para tanggal ang usog, tanggal ang lamig, tanggal ang usog. Last but not the least, last talk, Pangulong Digong. Go ahead. Sino sa tingin mo ang mas matibay? Ang DJ o ang nagsisemento? Nagsisemento. Mas tibay ang DJ. Dahil meron din mga DJ na tibay. Tigawang bayo. That ends our last talk, mga idol. Para sa inyong mga karagdagang impormasyon at inyong mga suggestion, i-message nyo lang ako sa Tito BHO BAA. Yun. Yung totoo. Sarili mong name, hindi mo alam yung spell. Para mas madali, OMG. BONG na lang. Tito Bong. At nakasama mo rin today si Ate Chrissy. At ito po si Pangulong Digong. And of course, huwag kalimutan na always pray and we will help. RMN Foundation, nandiyan po ang mga bank account. Ingat po tayo sa mga scammer na sinasabing tutulong sa bagyo pero diretso sa kanilang bulsa. Nako. My God, I hate corruption.
Yariin ko talaga kayo pag nahuli ko kayo. Kaya doon tayo sa Armen Foundation para makatulong sa ating mga kababayan na nasalanta ng bagyo. And of course, mabuhay po kayo. Hanggat gusto nyo! Check your oras! 11:45 na! It's time. Just chill and enjoy with GSM Blue. That time.